Eto na, sige, sagutin natin si Pangken. Sabi niya, ito ba'y nakikita ka po bang retracement ni BTC? If meron, hanggang saan? Taas na kasi masyado, ayoko ma-FOMO. Alright, so first, very good ka dyan, Pangken, dahil alam mong nasa taas ngayon si Bitcoin and it's not the right time to enter or especially mag-long. Actually, recently bumagsak siya ngayon. Nasakyan natin yon. I'll explain that position and ang magandang tanong ngayon is saan siya pupunta? O kaya saan siya next papunta, bullish or bearish side? So, check natin. Andito tayo ngayon. So, pakicall out ninyo yung so, this is my recent trade no, kay OKX. So, we got 85% na salo natin yung pagbaba. And so, as you can see, nag-enter ako around here, 44,000. And then, nag-TP ako around 40,300. Which is, umumpog lang dito sa may trend line ng ascending wedge natin. Yan. So, umumpog lang dito yung saktong-sakto yan. No? So, yan. So, kita mo yung mga resistance na yan, no? O, resistance dito. And doon din siya nag-resist. Okay. So, dito na-TP na tayo bago siya umakyat ulit. Right? Pero hindi na natin sinakyan yung pag-akyat niya. Main factor that why I did that is because of muna tayo sa weekly time frame. Gawin na natin itong si OKX. Para way, kung wala pa yung OKX, sign up link is in my bio. Right? So, OKX or this one. So, actually, nag-position ako dyan kasi tinarget ko lang to imbalance dito. So, nakikita niyo yan. Yan. So, there's an imbalance there. And ito, especially itong ayan, yung square na yan, sobrang tibay kasi yan based on history as you can see. Yan, nag-resistance tayo dito, resistance dito, resistance. Kita mo dyan lang siya lagi nauumpog sa square na yan. Yan, dito. Tapos yung nag-cross pa yung EMA 20 and 50 natin back in April 2022. Okay? And dyan din sumakto yan, no? So, wala lang. Sinort ko lang kung napunta tayo dyan. And, yan. Yan siya. Now, okay. There's a high possibility that this is a retracement and then umakyat na. Alright? Pero hindi muna ako mag-lolong dito. Okay? Kasi, again, overall, looking at higher time frame, nasa taas pa rin tayo eh. Okay? So, kung ako, mag-aantay ako, I'll wait here sa 37K. Kita nyo to? Kita nyo no? Ito. Yan, diba? Resistance na yan. Tunin natin yan. Tapos, here. There. Yan, so, i-based it lang here. Ayan, mga resistance natin dito. Resist. Okay, resist dito. So, yan. Mag-aantay ako. Kung sasakay man ako, mag-aantay ako ng retracement dito or here around 30K. Yan. I'll check kung makapag-short pa ako from here hanggang dito. Pero kung maglo-long ako, I'll wait here or mag-aantay ako mag-breakout yan dyan and then mag-retest dyan. Doon ako maglo-long. Alright? So, mas safe yun kaysa mag-long tayo ng nandito tayo. So, those are the things that I will do. By the way, again, let's also consider pababa pa lang yung RSI natin. RSI natin is 5. Bakit 5? Again, check nyo na lang sa previous videos ko and explain again bakit 5. So, again, bullish pa rin si Tito. This is a bull run na starting ng 30K tayo and umakyat from 30K. Ngayon, kumabutas niya tong POC. As you can see, ito yung 30K level and then this line is the POC. Itong volume profile natin. Pag nabutas niya yan and nag-bounce from there, doon na may invalid yung bull run natin. Magiging bearish naman, back to bearishness si CrypTito. Right? So, that is it for now. If you have questions, market, let me know dyan sa comment section. And again, kung wala pa yung OKX, kung naghanap kayo ng trading platform, you can use the link there sa description box or the link in my bio. Depende kung saan nyo na pinapanood. If hindi ka pa nakasubscribe, consider subscribing and hit
the bell notifications icon para updated ka sa mga future updates ko. Kung hindi ko na-follow sa TikTok, follow me na on TikTok. It's at certifiedcryptito. And sa Instagram is at CrypTito. Ayan, that's it for now and see you on the next video.